بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jadi na mga palanggungan haram Islam, jadi na sa di magpakita niyo pa amin waktu pagbabakbakan sing kita niyo waktu ini amin programa sing kita niyo harap na to napakain. Paay na tadhabon long sinallahu ta'ala kato harap niyo napakain. Yadto pa biya na sinagi pangasubo sinallahu ta'ala kato taniyo amoy inyari kita niyo halawman sin gumi ini bang nato harap ka pakain. Tudyo nato ka madto pasara sinallahu ta'ala harap madto kaniya supaya madawat nato in rita niya ataw harap nato madto pa amoy in kababayaan nato kasusuban nato dahil di hababaw sing gumi ini. Nah murah-murahan yari naisap kita niyo gumanap sin pangadji nato dahil haamoy in programa nato ini kaya tagnaan na sing kami sin ini nakarwa na long tahi kato na hawiyayaon in tungod paparkala amoy in paghula-hula long ta pagtiyaon sin usog iban sin babae. Nah, dari niya haamin 5 bay pangadjian sing kita niyo nakaabot na kita niyo paamoy in pangaddatan atau aturan sin pagtiyaon na sabot na to sin nakaon na 5 bayad to tungod paamoy in pagtawawon habahasa rablong niya al-i'lan amoy pagpamahalaya kahunahan to dito subay mapamahalaya sampai nasabot sin kami rendi impagyanon pagpamahalaya na nakalamod doon haon dahil haamin panagnaan pagpangasawa amoy subay hipahati inyad tukatan ha aso kampong lang taos bawaris sin usog iban sin babae asupaya amoy tumarang in susungon sin duwa magtiyaon sampai nakalamod doon lang ta in tungod pa amoy in ini wali in khutba in ini amin nakasud din doon katan sambil sin mahar lamod siya yad tuwis ta sin sara dahin haamoy in ini lang ta ilan atawa pag ini pamahalaya in pagutba in pagdihil sin ini kawalihan haamin babae inya to katantan ilan atawa pagpatarang pagpasawa pagpakila haamin pakaradyaan jumato harwa magtiyaon na manjari long tahawak to ini insyaallah gumanap na isab kami dahil ha mga pangaddatan ataw aturan nito asupaya tumarang kato taniyo in amuin hinang karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na impya sampay simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam marikato taniyo ha amoy in bihayaon sarta in mga pakaradyaan mabaya kubiya mga pahabawon tiyo-tiyo in suy-suy tungod pa parkala sin pagtiyaon amoy in biya inut-inut na sung malawa in aturan sin pagtiyaon ha pag-aakama. Sabab biya luparagbos mautong na marisod na sinamoy in pangaddatan sin dukaing paningod-singod na in kato taniyo. Akon lang ta na misanin magtiyaon ini bangsa taroon katanta ni magtiyaon na at inialamuran tapasin namin bahasa rukaing in mga ini pakaradyaan sin lawi yan tumaluhay na to tay maun bang kabasa na to in pagbisara supaya kahat niya so pamuad to muna in ini kabayaan sin Allah ta'ala hangkad na in siya magdaak siya rasul inda akon niya rasul amoin maingat magbisara maghimumungan sin ini kauman pagparahan niya wayroon in Allah ta'ala nagpara rasul buat malingkan in hipara niya rasul amoy in
nagkakabtangan simbahasa sintaw halam sing kauman niyo. Nabihati namin sa lingkat-lingkat long. Kasupaya, ini malangkong katan, sibo din nakapangadji habah sa rugaing iwan sinway roon, sibo-sibo makahati sin nini pag-agama. Na amor ko man long ta, kita subay na tulisan mag-ingat simbahasa Arab, sabab na muna-muna ni maugin agama Islam, amin diarasin Rasul sallallahu alaihi habah sa Arab. Bahasa Arab. Salta na ingkatan sin mamakay simbahasa yan na mahinang siya Arab kataan dito hadarat sin Allah Ta'ala. Sa babuhay roon, bahasa alam sin bahasa. Namoy ito hindi mga ini. Naari pa kami makatagna long tatungod sin namin ganap sinyad to. Iba ita na muda ko manin mga jimadya tulong taha jaman na to ini. Ita yan to piyag mari si mga kaibanan magpasampay sin pag-agama supaya kahatian na to ibang kaingatan na to kalian ibalik ko na pa ini long ta iwan ko ini siya amuin long ta tumak na isab siya biya mga manalamsang ang kadutan insyaallah ta'ala palitapagdal. So, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Assalatu wassalam fil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam. So, alhamdulillah mga palanggon hakang maislam ang salta timteng hug jimadya ka programa sing kami iba singgol ko kalasahan ya Sheikh Zakaria Muhammad amoy inyan kamu biyayaon lang taha tampat-tampat sing kamu halugar niyo pamaybay niyo si masinsub niyo iban baya lang tamanay hug salta cuma kasi pakaradyaan amoy lang tayado sing kami hawyaon ini alhamdulillah in kita niyo wayro laro kaing pagbisaran nato mo kung pariharan sin agama Islam mga palangon na agama Islam in maudo sabot sing kumato karasahan masira kami lang taha amoy in paliharan sinamuin nikah pagtiyaon gatuan na paghula-hula amuin haturan kabayaan sin Allah subhanahu hasun na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biya na sin ari sing urgo karasahan so biyayaon mga panahon na kami Islam hangkan ini biya dagbos long ta bisarahon sing kami intungod sin mga ini sab na jimadya to hula sing kita niyo hamasabiyayaon labi luwa di ha long ta daira sambuangan katuan in kamomohan magtiyaon dahil ha mga bangsa ta nagbukular sila Muslim sabab na mga silayan daw ta na inka apo-apoan nila inanubo kanila mga Muslim katuan sampayin sila namikyan nagbukular din sila Muslim sabang tabi dagbus kitaon iwan long ta sin panghindo sin agama Islam inka kahinang tungod pagtiyaon na mataon sa salaon sin agama Islam matawad sa sanlaon, may tali sanlaon, napasabi dagbos limayo na, haaturan kabayan sin limayo na, hasun na si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hanggang ini, alhamdulillah, amin napi na mo, lang tabi mga siyunok na mo, din mga bakas modo sing kami nakaon na puwas na amoy modo ininapi na mo, sabab na mamaya kami bisarahon na mo, in mga parkala, amin jimadyato katuan na, jimadyato. Asupaya bang sopama o kakahinang wala na kamo, insyaallah ta'ala pamunta, pagkabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bang tari, bisa na ko ni parkala katuan amon, jimadyato. Amon di kabayan sin agama, naku, no pa isa mapinda kamo. Kung dulong taon na mga ulama sing kita niyo, nila, ato amin sa mga pagtiyaw ng mga hotel ni kato, mga khutba ni kanamikyan, nagpasampay in mga lang ta ulama, amoy in mabayatod, magpatumtum, magpaamo, mahadya na, at sa muslimin, magpaamo sing kakahinan, makatudyo pagkabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So mga on waktu biya, bukong mamahay katon, biyayan to. Sabab, kabiyaksan pagkakitaan ta, kasako pa sing kita niyo katuan, mga witness kita, mga wedding, hamon mawot na lang tamad to pa, amon maghutba ni ka na. Biya nagpos maggalo pa sing kaptangan sin mga sheikh, in mga alim, mamuin magdihil kabtangan dito magpatumtum. Sabab mga law tagakahinang, biya gaan-gaan si mga katotay mga Quran. Biya sin sa kaula-ula, wayron halga kanila, di mawaya dumungog si mga yadto. Oh, yan katuan mga problema dyan man biya yaon. Na biya din yung kabulat ta, pagkasabon na mo yung kakahinang ta, pagkawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang kita di naman na yung hugsin kabtangan si mga ulama, amuin mamay tagato sin aturan sa sin Tuhan Rabbul Alamin. So yan katuan yung mga law ta di madyat habang si Bayaw.
sin biya mga ini hangkan ni kita biya mga long ta nagmaaroy sin kahalan sin kita Amo na tabang. bangsa ta ini tayo sabab na muna hakato amin nagdara sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala hamuk day sa birtuwi ang mga hikabin sa nakato bang tari Di pasampay pa sampay. sa hibay ta tayon kanila mabaya kita bandi subay tayo Suwite pasampay pa sampay. Sabnara. sabab in kita kabingan kita isabang na to di Bang pasampay pasampay. sa sumagawa na imbiya si mga ini kuman kalo dua tubihan makasayo makatayma nando kaylo in kita makapuas katak sila Insyaallah subhanahu wa ta'ala. amat timbi Ano maksud talaga? na imbunal niya in tungod pa sin amoy in pagtiaon ini malukay na ba ini timpo pa sin mufti na kauna Sheikh Abdul Ghani Yusuf Yusuf. naawnin pag-ison sin mga ulama diha sa Zamboanga City amo long ta di bunal na bukon lang ta ini na-invite katan in mga kaulamaan dahil ha ini basilan tawi-tawi lupasug sa sumaka meeting ito awon lang ta Representative. ini representative si mga sila Tiap-tiap. tiap-tiap province. ini kauman nito nakahati sila sa taingge pag isunan doon na amoy in hipahati in tungod paparkala sin sara aturan labi-labi na pangadatan ha amin pag-agamasin ini pagtiaon hasupaya kahatihan tuod amin bukon dahil kawakto pa wakto ang timutunggo hausog bihay nin hinangon mo ha imagbatal bihay ini ini ni dua aras sahon mo bihay ini na wayron paruliyad to sa mga kamaasan tabo kung biya sinabi pagtiaon sa aming kamaasan tayo to, yung mga anak nila, kung sila maghula-hula, biaton na amo na. Usog babae, biaton. Biaton ka. Oo, hati niya hinduan, ininda, bihay ni, uto long, bihay ni, Biaton na sa pagula-hula. ini, in mga babasahon, bihan. Amin paghindo nila. Oh, panghindo nila ito. Hari pa makawin. Hari pa maaunin Wala tapi mga pagkawin. mula ng baka ni Na, hinduan. oo, hinduan na ito. Nampay bihaon, bihaway roon, tarkadyot na sadya maaunin pagkala. Koreko. Tarkadyot na hadya. Biya sabab na kita nakananam kita hawaranta. Aun waktu bihan pag sayo-sayo ta parahan na di kita. Kapisi No, din long niya ikaw tuan biya mga kumawin atau ikaw tuan ni maghutba atau tuan ikaw ini magwitness ka. Na in mga ini bang hadya hatihon na to insara di sa ini biya ikapag sa muna di mo misang kahatihan ini kiyawin niya on bang isiyo. Ampa ini asuhon kita sin Allah Ta'ala hadlaw akhirat. Magugat siya ni Parkala. Pangasuboy ni kato na dalas No, na taala. na long sin Allah Ta'ala. Amo na sa. Harap niyo na ang pagkain. Biya. Naman jari bawa kita buhi, alhamdulillah. Amoy in hikapa sampay ta kanila lo kay lo kano kaluraman aun makatayma. Insyaallah taala. Ini aun biya mga kapindasin hinang nila, bang sila kaya landuan nila na kalo-kaloon din ang mga panganak nila, wala pa biya mga napajato nila, amuyin long ta hati niya, mahinang nila na ha amuyin, Amo na kato. mapuas din. Kaya makaamon na tuod kita. Na yung kaya pag-isunan long ta si mga ulama na kauna, na bang aon pagtiaon doon, hati niya, amin biya paningod-singod, Hay nasa ini sa. hainang si Amin agama. amin nin pag-araman nila lang tabi panambil-sambil sadya. Amin tali-talion sadya simpikilan nila. Simpikilan nila. Bihan. Na hati niya di na mo nakaunon. Si mga kami nakaunan. So amo yan kato. Parisunan. Na hati niya pagtiyaw. Wala ngini in pagtiyaw hotel. Why so wayron sa daro ka ingin panganar sin tawag mga tao yan di sanong niya ini mahon Mahon bang bang hotel. Bukon wala piyag man. Karo wala piyag. Why piyag man mangin lokal sa amin hinang. Aturan kakahinang si Amin pagtiaw. hinang. Amo to kalamuran na in uno yaon. Ha mga pa mga hotel ba ini? Maghihindo sinaturan pagtiaon ka tani mga ba. Maghindo kayo. Ini lang niya in kuan biyan. Amo ti maghihindo ka tantan sininang. So, labi pa ang ron nila, dictate ka na si Na amo ti nakaron na misan mamaytay ni mang lumuman na bihan gaman. Nari na. Amo say anin na nang ta problema. Sin uno ini. Ang kan nakita ini na kinang program biya ini. Supaya lo kay lo makakita bihan. Kalau ramayan, insya Allah, amin, kahidayatan sila. Insyaallah.
Isabin kita, makapuasin. Makapuasin lang nagkawajiban. Oo, taksil. Taksil. Hindi kita Di mataksil kita nila. mataksil. Oo. Na mo yan tulong tayo biya mga kahalan. Na atin niya, yung mga kami, magdaka kami bihan. Nung tungod paparkala amin, atin niya, biya kaingatan na mo, sa kakitaan mo, hadya ka invitation. Katilahan mo na magtuwian, hinang banguno. Mga ondon hinang ta biya mga Salasin sara. Na amoy ni kauna nang kanay ni mga yari kami supaya amoy di manjari hinangunid to na atin katinggalan ta bangon dapat tinggalan. Ini ikan biha. Bangso pa malong ta tungod paglami-lami, pagkugkuyag ay makapagkugkuyag kita haturan sa sinakama. Makapagkugkuyag sabab daakan tuod sinini Allahu Ta'ala bihan piyala reng taniyo. Tungod pa amoy ini pag ini walima ini. Pag walima ini. Iban sinamin long tapag ini ano ba ini pag pa amoy ini umimbait ka tao long ta dahon mo magsaw-saw magtaon-taon na ba. Yung paglami na sa Naman na siya, pagkukuyag yung haturan sara. Haturan sara. Oo, bang di ang mga tari na lamuran sin amoy indugaing bihay. Diyan. Na amoy ang tulong. At tinagatuan, mang kita mga naaturan, nagkukugkuyag pa kita, pagwas, nakaagad pa kita kung nagkakautan. Sarta. Ang papahala. Sabab mo na muna, hatihon sin kita, mga katawtay mamuran, impagtiyaon na akama, ibadat. Ibadat. Ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. So bang siya ibadat, aun aturan na yung atuhan Rabbul Alam. Tuhan na ito Rabbul Alamin, naginang sinaturan, nagpasampay marikato, amo na yung pamuhta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ayaw nin aturan kataan, ayaw pa kalaong tatungod paparkala paglami-lami. Na minsan yung pagsunan din babae, bang sila na halal kawin na, iyaon na yung katantan aturan hinang kanila. Inshallah, iweta na mo din di. Yung tungod pa pagkala ito. Na manjari na sabot na mo inam na hati niya pagpamahalayak. Amo hindi to manjare hitapok yung pagtiaon sinusugiwan si babae. Sababi niya tulong niya, hati niya, makusog siya pa amin dumakan pa dina. In pahalan. Amo ito. Hindi pagpamahalayak. Hindi pagpamahalayak. Sababi niya tulong, hambok ito pagtapok. Iban matarang ito, bebeta sini ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambok hadith. Al-ismu, maha kafi nafsi, wakarihta an yattali alaikan nas. In pagyanon lang niya dusa, amo na hinang tapok mo. Malisok kau, mauno sin tao. Kabatokan sin tao hinang mo yaon. Ini at tulusan na magtuhi. Bebeta sin Rasul, oo. Atin na ba mo pinagtatapok yan? Imangan niya masya. Atin na ang guilty. Oo. Naku sa ito. Ang kanapiyang langan, ang kaninipiang dakan ka, tuwing suway ito magpamahalaya. Aso pa, yari kita makawakdo sa may tamo ni pamahalaya. Amo na. Taon Na, amo ito. Ayan din na mo. Aon doon pagtapukan. Pagtapukan. Naman kau nagtapok na tuwan, aon na masyat. Namasiyat po Allah subhanahu wa ta'ala. Dosa na ito. Sa kamura ito inkuad mo, detector what do ka to. Amo na. Sin kakahinang tawang dosa ka at wamareho na hinang amo na. sa daw sinabi na yan, dumaha ka pinapsik. Wakarihta ayat tali alayhin nas. Di ka mo ba kay nasa? Hindi mo ka wakarihta sa mga siya. Pag kayo mo. Magkanda mo. Na, amo ito. Na hati niya, alam ta, ini lumatun na kita papangadyan tabiyaon. Ganap sin pangadyan ta sin nakaw na ito. Tungod pa amin pagkala sin pag amin doon nagtiyaon. Kati kuno ikawin biya mga panghindoa aharwa magtiyaon. Amin sumuno lang ta. Diha ada po. Okay. So alhamdulillah in adab, sa muna kapamanya kita pa adab, pasal na in adab ini sunnah sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang pamang kita simulan sa sunnah sin Nabi, ano sin Nabi? Palay sa min ni bukod niya ng mga umat ko. Ang kan na ini nung si Rasulullah in paghula-hula, in pagtiaw, nilong nakakahinang kulong sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hinang liawayan niya. Oo. Pabandrag iba ang sunnati. At ina siya simbe dagbos. Amuin sumiha isab siya ka. At ina kumandi isab siya rin kakahinang. Sunnat liawayan sin Nabi atong magpagtiaw. Nalaw siya Nabi, palay sa amin ni. Amo yan namuday ka mga umat. Nahan ka naman kita mga panahon halos na maatukan. So muna law ta
sabot diha kitab ini, mangita mo ha kitab. Mm. Diha mga adab, Mm. sin nikah, iwan sin sunnat na sabot diha ini. Muna inasabot diha amon pagtawag kato al-khutbah. Hati niya amon khutbah nikah. In khutbah nikah ini diha mga lawta sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang pagpatumtum harwa tiyaon. Damikyan ha mga tao nakahadir din doon. Damikyan ba ni kagatuan pagpatumtum niya sa pabaran niya. Oo. At matawad magpaidda sinamon khutbah nika, paawnon haad daw sin pagtiyaon. Although pagkatugtason na suma malaggoy karahan na agama Islam. Iban mag harwa magtiyaon, iban hanag khutbah, iban hataw hadir doon ha pagtiyaon. In mga pagpatumtum sa baita, narakan sin Allah Ta'ala yung pagpatumtum. Na amoy ni ding mga khutbah ini, law ta khutbah nika ini di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mo na kuman ang mga kamaasan singgitan niyo mga kaimaman kapupuan katuan limbahan na baha kakulang sin panghati nila tungod sin mga magnasihat tungod sin pagkhutbah ni kaini. Nila jaba katuan namon mi sila usikum ibadallah wa nafsi bittaqwallah. Biyan to kagi. Natin ya in panghati sin mga katutay manghuran kaimanan in mga ini part sin pagtaw ijag wal kaboy. Ang pay na fokus amo na dibi mga tuan fokus ko na siguro insyaallah na ang paumulak na yung mga bayan kayo wala ay anong ni manok ko ipanghati niya lang kato yung mga ito mapanay mainasin usog sinamon daw ta ijab biar mga ito nasabot mo pa sa sinumpa biar ko higanap bihan in paghinang tarayin diha ini bihan kamumuhan in paghutba ubusin pagkawin in sunnat makauna yung hutba dahil sin pagkawin. Sa bablong niya, in paghutba, dahil nga paghutba yan to, makatakama na in dua asal yan to, usin hutba yaon, karungukan niya, in sila yaon, ilan yan to, amin dua magtiyaon, ini atin niya, takama na sila, lang niya pag-uus yaon na atin niya mahalal na kanina. Mahalal na sila. Biyan to katuan. Biyan to. Amon tinsun na. Kaya siya makapag-ready sila. Nasa hindi na hinangkato, makauna yung pagtawin din sin, ini paghutba. Pasal sa reception ba yung kawan? Amo siya ito. Alam na kawinon na along na si may naat, halom sin bili, na pagmahapon amo na sablon na ito, imon-imon, sarta na nang pauna na paghutba ni ka. Yakali in sunnat to, makauna yung hutba. Dahil hayat. Adayang hayat to. So ano, labedo katuan na. Bihan. Alam ko di halis ang katuan ikaw na ito. Amara kumandaw tabi mga wala kita nakakatuwa. Wala na kita nakasi namin ni Labi Marayaw. Labi Marayaw. Kaagad na paunahon. Kaya nang sinabi paunahon ko yan to. So, na magtagkakausan katuan na inshallah Labi Marayaw to kaagad. Paunahon. Dasabat mo na para isa magkatanambay na mundang tasutyaw. Ano siya to? Yung mga kami nagkahinang namo si Aun magkahinang namo bihan to makauna yung paghutba, ampa siya makawin. Bihan. Na ang waktu mag-request sa bihan ng family at inilang niya na magkuhan na mo na magkawin maghutba. Na ang waktu yung mga ito, hipagkarol si mga kakuruhan, inamin niya tulong niya. Wala isang niya rin doon, sa dayari na kita niyo nakataan na pupo na waktu ini, na inangon na tato. Hinang nato yung mga sunnat na sinamin kita namin mga Damin kayo katandahin ng tayan. Namin. In kita katuan, laut tabi mga kamumuhan, makapag-partner days. Amo na siya. Naunok tabi mga laut pagkawi yung tahalaw si bilik. Pag mas may nang duminukot ba ni kata. On waktu maghut ba ni kita nakita mo rito. Amo na. Pag mga po na on na isa. Biyan to kagi. Na ito kasi namin, kanya dito ka itong parkala biya ito. At sa taon-taon na Labi Marayaw. Naman ito. So amo yan itong mga panahon sa agama Islam, inding ha mga adab, in paon pagkhutba ni ka. Atin niya, malago yung impact yun eh. Ang kanna, in tao ni murungog, in imahati. So hindi lang ito halga yung mga ini. Mga on dapat, ayaw kita magpabisi, hapag suwi-suwi, hapag story, iban si mga pangdaig ta rin doon. Ang nakumutba, dumugtod kita sa maita. Na inyad ito, pagpatumtum ka ito. Gato, supaya yung kakahinang ta sarta mapinda ta yung kakahinang ta sa online doon himahadir lang ta taga paghula na ang sabihan pasong maghula mo na nagpaplano pa dyan inyaw ni Samsung tiyaw nun na yan to kari natin kawa pa idda yung katan katuan di morong din to napagkanda yun subhanallah kung inibiyat mga lang ta pag-atak ta mga katutay manghuran mataod din ang mga pagkatinan ta katuan so mga khutba ni ka biya da sinamon
atawa kanin imam doon haunahan magbisara isa-isa biya way ron bisan lumangog. Amo na. Biya do kami ng style. Nagmi-meeting. Di kasayuhan pag kumabahabay hutba ni ka magreklamo na katuan. Namo na. Manuha ni kayan daw ni kita makaon. Amo yan kay na mga panahon ha Islam in mga yanto kataan na ando ayot tabiat mga lawong tarualan kita maghutba ni ka sabab na inyan kawajiban yan. Sing kita sabay tahan ka na na sinabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabay tahan ng paidan niya. So amo yan to insyaallah taala sa mga panagnan amo ni pagtawag khutbah ni ka. Sa din khutbah ni ka katuan sa kaway ta sa Nabi sallallahu alaihi wasallam amo na inbiya malawong ta kung sinabtahmid pagtawag katuan amo na ina bukuradja daw tarito among short na usigum ibadallah wa nafsi bittaqwallah. Inagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kabiyaksahan inding mga sunnan niya among siya khutbah ni ka lang tamagtahmid siya mong sa innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Pagwas ang pasya mas sa 100 ayat mong sunod-sunod. Ayat panagdan ayat basahon niya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih illa wa antum muslimun. Sumunod sa ayat ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna pag sinapusan ayat pasal niya katuan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum ma lakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa yuti'illahu rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Pusan amuyat tuwing mga sunnah si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang palong tamo sa si mga sunnat atau hadis kawita si Nabi palihalan sin pagula-hula pagpatumtum bilang ito ang mga dong tarwa tawa pa ba na kapatid simbana pa asawa ang kanado long ta ini paunaw ninot ba supaya taka man na sila asa kay ingatan nila na yung kapatid sinamot pambo din kanila sa tama kay barang suwab na atin na sumod na papaparkan ang bukon kabyaksahan na atin na pagpatumtum ito kanila na supaya magsadya siya simbaran niya kung kaya ingatan niya yung kapatid niya sinamon lang ta asawa na tungod bon kaniya sa amoy ning nakulang katuan sa bangin kapatut sin babae di hitunay sin usog simbanan niya damit yan sabiin asawa di itunay in kapatut simbanan niya tungod kaniya amoy ning diha mga parsawaban lang tay kapagbulak katuan iban di hikaon sinamon lang ta pag unay-unay kabayan sa Allah Taala na pagbulak-bulak nila so yan lang tay mga ding naman jari katuan be mga pigba mga kana potungod na tungod si naminot ba amro sa ato yung biya mga kiwan kwat ya sabab na biya na sinagi ginamuin biya bihaon na di ba to bihaon na nindakan sin pagutba ay sin pagtiaon long ta in kawinon na amo na ampa siya ini hutba naman jari insun na makaunain ampain pagka ijab wal kabul biyan to na amay to sa dimya mga pakuan ta na lang ta in sumunod do na mo na pagyanon walima na ini na isab siya amoy pagyanon long niya ini ilan pagpamahalaya in walima sabab na do na yaon ini mataabit na lang ta inos bawaris iban si mga bagay-bagay doon ha kanya na lang sini ni pag-imon-imon niya daw ta na mag suod na yung biya mga pagkasila sa si mga asal biya mga nabubulak na malukay na biyan magbalik kung ini humukot magbingin biya mga ini paguyong katawarin doon sarta na inasal lang ta nagkakasilasan na magduruhon yung pagkasilasa ng tubihan dahil amin sa babiyaon na may nang naisab katang magbalik bihad to na maon ning pagtulong tawang ng isa bihad damikyan katuan magpikit-pikit magkilahi na magkilahi na bihad to sabab na yung mga parkala lang tahawa tungod sinwalima ini pa mo na ayaw ko mamista lang mo amurain ini usog iban sin babae o ni namin bistahon sin kita bukon tumtumon sin kita intep pambuk din tato yan upat apo nawang sinupat po apo ang panapon yan kanang habog tampa 8 apo 8 apo na kamaasan ta mo ko nagjabihan sabab aon do naon mag-asawa mga upat mga
asawa niya ini upat biha, ning kaniya upat apo. Upat ako. Ang pa siya nakasawa upat. Nakasawa upat. Napila ito, times 4. 4 times 4, pila? 16. 16, plus sinini 4. Nakawa na Kau Kante ko, no? Nakawa na po. O sa tumanganak na nakawa na po yan. di na sa tumatimbak mano Hindi siya. natin mamanong siya. Napamapurod lang, tapahati ron, mura na pagtiyaw. Kapag wali mo yan. Nakita ko yan. Na. Nabangya ito bangya ito nagkakasi-kasi, naglalasa-lasa. Correct. Oh. Big family. Masya Allah. Amin din pong tayo ng family. Ang manating kamaksuran doon ha. Correct, come on. Amin maaon yung pagsumadya, dahil doon hayaon tumuho na yung pagkasila, na yung pagtulong tawang. Ang kanda lang si Kamasa ka doon na magpaluwag sin halaman. Mga ito. Nabihan, ang kanda sambil lang niya, inidaakan si Rasul, amok dengan mga hadis, lang niya, tajawwajul waludal wadud, bikumul umabiyam al qiyamah. Inusog, bang kamulong niya mag-asawa, ano yung pati anak? Pati anak. Iba si mayat malas. Na, bihad to. Oo, pati anak, iban, bang lasaron. Bang lasaron. Ano yan? Na, atin niya, in bang aon yung pagkasila sa sindonong tiyaon yun, in mga anak katanin siya, bihad to rin nila yun. Oo. Amen. Oo. Na, Supaya, tumaudin ko ano. Kung Muhammad si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nama ibaksud. alhamdulillah. Na ito ha, walima. Wali mo. Na ini katuwa mo na nabisalat kasi nakauna ito tungkol pa amin ilan. Ilan, oh. Ito na sabot na Ano na ilan, so naurol ka na ito katantan. Unahan tod sin ilan, doonhan, amoy na supaya di lungo pa, dagbo sin pagtiyaon, biya sin pagtiyaon sin mga tao naghihinang sa pagkabulalamin. Amoy hitapok inasawa nila, biya mga tiwaw na jaman to, biya sin sa matan na mo magtitiwaw lita, magtubihan, subay-subay nakakunahan bihan ng panay sa mato. Wala nila kihatihan, inaming kawajiban kanila mag-ipat ha babae. Ano na, tinggalan na si babae o ning family niya katan, inaama niya, ini kampung niya katantan, nangandol na sin ikaw na magdaka niya. Naman jarhiwin mo, ikaw, Magpalihara ka. Protekan siya. Bagja ka naman ka. na mo na, pag umusin, tuwiin mo na hadyaroon. Suway-suway na hadyabayan, ang pakaumat to. Pero bus, Na, way ka kuha ng beto ka. may mangideng doon haon, bang asuhon lang. Iban-iban si babae yaon. Bang kaupya ka inlaw niya, may takaw na lawa na. Na, mamahita na si Bukon Amo. Na ito puting na isa. Sabab na pa-protect niya sa kay mo. Na, Pasal na lasan niya kay mo, di siya mabaya. Mo mabaya. amo yan to. Natin na makapagputing na isa. Na makasuod na yung dosa. Sumudin ka. Kita ba ko yan? Na ang pain puting ka to, arcade mo minumahat ka Na, tayo. ilaha illallah. Ay, mga kinahan mo. Oo. Bukon sifat sin mu'min. Bukon sifat, Ano na. bukon tuon. Ikasigpit ka tuwan. Kadaway na kami. Although kakitaan mo imo oyo minasawa mo sa dong sing basa ang deep inside, Na. masakitan ka kanya. Ngayon din nang Yan din ang mga rikabayan sin sara. Ito ang pagkasabutin wali marihay. Ari po kita makatumpuan si pa. Walima, lang ta ini lang ta depende ba katuan hal isin mag-asawa. Atin namang so pa mabe boss bi mga marak moldak mo limbol. Na lang tabi mga magparak moldak mo sa katuan sin mga kapag walima. Sana na kalau sinabi sa limo daw bisyatin. Bisan na kuman hambok kaming atin mga ko magkapagwalima simpot yaw. Ame din da akan sinabi sa Nabang sa pa mabe magkagausan mo magsumbay dua pa to sapi. Naman jay sabdi. Amo na. Pati na mataw din ning karawa magawa mo sa meta. Mataw din makakao. Mataw din makahampit. Iba din walima ini ibadat sa inyo. Ibadat. Oo. Pagpadya mo yan gawin. Pagpadya mo. Ibadat. Ibadat yan to katan. Na kabiyasan katuan si mga katutay manghuran. Long ta mga kamaasan. Pag hinangon nila bang dihawali man na magsukat long natulo lang. Inilamit yan din mga check kung takatuan na mga ini. Sa long natulo lang. So sumukat in maasin babae maksud pa anak nila lang na suway ang turo lang haadlaw sin pagkawin. Amay to kari. Naman sa putong katuan. Nabukdo lang yaon. Hanggang turo lang isa ko labi wajib katuan. Pag umang ito na doon, hipag mo ka nila to, bang supamanit di ka kuha. Ang wakto para sa babandi matuwing pagtiyaon, pasal sinwala na agad yung kabayaan nila, kung simukat turo lang. O sa subon, mababuunin turo lang. Long na pagsawsawan na sindua magtiyaon. Inambukdo lang isablaw na haimam. Iban si mga panaiban nila, mulang tabi at mga witness to na pagtiyaon. Inambukdo lang na para sa mga mu'min.
pus na sugat tuan uning pagtawon mu'min yan. Uning pagtawon mu'min. Amon tiya ka man amukdo lang. Nalaw namin mga sila nagkalimun lawa. Amo na. Na nito akida ka tuan ha. Oo. Nito itikad nila. Tiya tagamahan nila pagkaunin mga At mu'min. ini sila on humadir. Kumader dito. Na ini ni mga panahon na Islam din nga mga lawng tayo pagpatumtum sing kami. Di na ba ni magjukat ka motoro lang upat dulang lima ron. Mayan long tamo in dukon initikad. Ba't hati na para ha mga mu'min pagtawon mu'min amoy mga sila nagkalimun lawa na isa ko lang kumader mo kung mauni sa sumaw ka to. Na kon pa sa ning bihan na simpar kala bihan na pagkasyabot mo yadto. Na subay patoy duahan. Duahan pa katuan na. Naman jari hawak to longta ini us kuman biya mga kiyawin na bihan. Ba na atin ay nakod to biya usos ba? Doon niya na tuan ayo na ako manaw. Oo, kumita yan to. Na pangayon na mo na kay nulong niya na duahin na along ni dulang niya. Kumita to ba magdua. Nalong ni biya tulong ni naturan. So ilong ni kadua. Nalong ko biya mga magmaakda ko man kamo. Biya wala ko marayati ko absin ako lang ko si pag sinaming magdua sa biya no. Salong ko na mga yun na ko kanilo ko kamapan ini lumagda kamo sintaw min nakapangadihan. Amin sa maginang simbiya sabi na kulong ko wala ako magmaakda ko man no. Naway resab nakalukos ka ako. Tingnan to. Nabiyado ka pa. Na yung pagyanon nila sa batanda inya to amin long niya mu'min. Pagyanon nila amin miyatay na. Sa hati niya Ngayon halam si panganan nila mu'min na. Mu'min na. Natabya yun. Minsan pagkataon miyata ng bagmaasya at mu'min. Na mu'min, dawas sa miyatay na. Basta miyatay na. Naman ito lang tabok kalaw Tabok kalaw nga yan to. Oo. Diyan ito lang ka manjari sung man na to. Kalaw na po. Sa Tapay. Amo ipagpusaka ang kaanatan. Amo na to. So bayad to rin may nang pusaka. Di may nang pusaka yan to ka. Sila bang so mamalong kaawam sila insyaAllah. Yan po sila sinallahu ta'ala. Amo na siya. Sa pag yung generation biya kung sinawataan biya yawon, ando na tarbiya kung tamarayo sinamon, kawayaan sinallah subhanahu wa ta'ala. Magkaamuhatulan sa kasi itong amo na. nagulalamin. Sa dalit kaya ng mga kuwan, aon din ng mga pangadata, ini ati ko biyusan day sabi mga pangadatan ini, atawan na ramari palawang sinhula na to, sabo kung pangadatan sinakamata, amoy in pag lansok. Pag-lansok ka tuwan. Oo. Amo magpasal. Amin na, bukon na dyan magpasal. Bukon na dyan pagpasal. Biyari na di pagsulat. Na ini kaya kuwanan ko, kaya sakupan ko na kaminsan, na pagsuod ko palang sinini Bili ka. Na yun na bihan nilang suksisuan. Na may mag-iitong bihan, no? Na napila na. Sa ibang tapak kami pagbubutangan sa kuwan ito. Uning pagtaon pila na ito ka. Amin taod silang kapatang tago pati lansok. Kasuan. So, ano tabi itika dito ka? Nahaon na yung sabi ito rin dito hato pang Hindo. Singkwa. Naha, ini gimato, singkwa. Dito ka dita, nagtiyaon bihat to. Naon mga Arab nagpakalurok. Singkwa. So, saan ba yung mga jadagat? Hindi na sumang sa tarito. Bang sa taraway matod kayo na tanini. Na nagtiyaon man din dito pag si mga lansok bang tubihan, nagkuhan. Long siya namin Arabia to, uno yung hiinang niyo yan lang. Oo. Naayam yan din Arabia to, wasa nilang may mga tawin. No. Natikati ko, no, iyan, yaon, atin niya, yung mga akida sin mga nagtiyaon. Wasa ni? Oo, wasa ni. Atin niya, magsusumba kayo. Magsusumba kayo. Amo mga majusi. Madya, no. Naman sa ito pag magsusumba kayo. Magsusumba kayo. Nakati ko, no, yan. So, naramari pa hula ta, yung mga bihat to. Paningod-singod ba ni ka? Paningod-singod. Naturon nila pero pamalingkat magtubihan, nasa bunal niya, bang sakap na kawihan, paigay bang in local masimbol, katoy ko naman naliga di lansok, nakaharap patamungon mo bihan. Patamungon. Ang pag-wedding ko na magpapuan ni mo. Inhalga. Na mo na sa ito. O, mga magharga, nakatanda, di na maghiwalin tao kasi bang himi ba, magumpa ka ng kantil. Na yung bibutang yung tapak bihan. Kapatan lansok ka to, natin mo. Kapatan tagupat. Tagupat. So, nauna sa ito tumining ka to sa kapatan tagupat. Na, di ko kayo yung tanong unin tagupat lansok. Namunan ko ka to. So, kung nakita bihan. Na, ako baran ko to, nakasako. Ikita ko ka to, namun mga hapagpasal ini. Namun hilibot. Papaglibot-libot. Nawa mo na sa to. Siya so, anday sa hilibot bihan ka.
Ang katuan dire sa maaw ni biya parsagkaan sin pagtiaon at tungod si mga iniresan. Amon parkala minsan pa sun na wala nakasuod. Yan kagi mga uno na. Inshallah subhanahu wa ta'ala mga ini parkala lang tabi mga kiawa man sin kita ando mga panahon ha agama Islam bilang tayo makonsin kamo ha agama Islam kapatot sin kami magpatong ng katunyo katan nakahinang kani magtawat na amon mawaya himinang kani ando ayo na tahinang mo tinggal sa may tinggalan ta na sa may tanan kita magpaamo kita sin kawayan sin Allah taala pero sin ari in pagtiyaw ini paghula-hula ini ibadat patuhan rabbul alamin aon sara biutang sin Allah taala imaputot na akaron bang nakahati na ang pa masih mina nakunda na nag-isab sin pangasusin Allah taala kato naharap niyo na ang pakain magtaat ka o ato sumulang ka. Amo na. Ayan to. Amo din mahunit ka to. Yan to. Amo ba ito kaya ingatan na? Amo na siya to. Yan to. Na pamihon hindi lang tabi nagbus. Ubus. Klase mga ulama. Diyaway ta nagkatanaw. Na kita rin naman kita sumuon magbalik-balik. Muna muna kakampungan ta. So kita ini katuan ang waktu sampai sin kampung ta. Badagbus pangdadaan na kita. Ang tabi mga kakahinang doon ang mga pagtiyaon, siya sin agama, hanggang sin ini kita nagtara pag-agama, nang hinos ng pag-agama, na amoy mag-protect kita sa kamaruhan takatwa. Hindi kita humadir mo na pagdada. Ibon na niya, bangkaw isab di mamayta simbunal, dumatong sila hadlaw akira. Asuhon da siya sila. Oo. Taksyon nila na kita. May taka mo naghinang sininang niyo. Kita katan manu sa hinang niya. Ano may taka mo naghinang simbihan? Nalong niya, na panghati na mo ni Kuan. Na may talong niya, wayroon na raak mo kaniyo. Nagpasampay ka. Nalong niya, sa tulong ni Ustad dito ka mo bihan. Sa isab lang na maginuino. Amo pa lang na nagdiut-diut. Kita ko. Pero ang katuan ni magbaak, mga panahon haram Islam, mga kugdanan, kukunin kami mga gatak sa kasabunan. Ano yun to? Biya katuan si mga amon pagsuklog sing-sing ini, wedding ring pagtakon. Na kamaumuhan pagkakitaan ko, amon to officiating imam nila in tawagon si MC sa bat. Tawagon si MC amo in requestion na mulong na in officiating imam mo paunahan ang sialong na in kumawa sin sing-sing. Amon hiruhal ni mon pausog hisulog mon pa isab gula kin babae. Pasal lang na blessing. Timinog, nakailog katuan niya pa imam paunahan. Makad na kumawahad to ang pahiruhal pa usog ay ikaw na itong pagbidaan. Iwan sing kakahinang si mga uno. Yung mga panong na may Islam. Amoy mismo, lauta, may biya nagposta ka pang natya, kami himinang ka niya. So, amo pa isab laung tayo hindi himinang intaw awang. Mismo yun namon nagugol ta ka pang hati. Lauta tulad ito nila katulad ito. So, yan to sila mismo. Mang sila tawagon, sila na yun namon kumawa na sinamon biya nagbus uan yung katuan yung biya yung sing-sing biyayan ang pa irual mad sila makaluman minsan atin na kita ini na nakahinang na simbiyat kasi tingkalan doan amon doon yaon nakaw na ikaw yung tawagon biya na biya lo paragbo sa amin biya mangiparasan may sulto namin tao nagprograma yun yun. Na manjarin kita to, ando kayo, misan ito biya mabugat ka to, nasa makad tayo makad na. Biya to ka. Dahil para na, amura kung matalising kita na, yung mga sila ini tao awang. Murabang hindua pa Allah Ta'ala na, Ya Allah, Ya Tuhan namo, ampun na sila ini. Sabang mga tao ini, way kihatihan nila nakama. Correct. Oo. Allah na, ampun na to dako. Tingkuan. Nalunggo na. Nalugos ako yung minangsin pagkala ini. Bukon ko ini karidaan. Lahat ka na katon to be safe nung subasa ang galis, hindi na kita humati. Na amo siya to. Ba't mo naman lugos? Amo na to, inamin kay pag-isunan sing kami. Amo hindi humadir sa mga pagkala bihat to. So pa, kita rin malugos si Minang. Sa babing bunan ni, way pa nakapag-isunin to. Ito ka tayo. Paginahon na mo. Na amo yan. Manjari long taha amin hikaupat yaw. Kaupat amo na inlong tabi mga addu'a. Atin niya rin mga adab sin pagtiyaon mga panahon na kami Islam. Amo na inlong tabi ragbos sa pangindua sing kita. Maun pa long ta tungod pa mga ruwatiya on tabi na pangindua
Imam Haji magdoa. Ako ni Imam Hadja, sampai sing kata-kata ng Kita katanta nakahadir. Kataan pangayo antarwaa, po Allah subhanahu wa ta'ala, bang may sintuan pagbarakaton, in paghula-hula sin bago tiyaon. Iyan to rin ang mga adab yan. Yan. Amo rin kawayan sin Allah ta'ala, pagtiyaon mabarakat. Sa pagwayrong barakat, sin pagtiyaon na biya nagbos bukon marayong kasungan niya. Labi-labi na lang tayo, inaama sinamoy nagtiyaon yaon, manghinduahan. Anak niya. Mangayo pa Allah Ta'ala supaya raman at niya marayong pagulaw na sinagat nila. Bihad to. Na, kita ini welo parang bos kuano nadya. Ini tuan na ano lang niya. Nakukonsyado bang imapatot suya mi masuok. Inaama niya. Inaama niya. Na ipagbuhay ka to, bisa mo kung na mag-inarab. Naman. Bisa tao usog ng Panginoon mo. Makajariyan to. Na amo na kumanaon kay Hindu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam in siya bang so pamabiyat mga o pagkahadiran niya katong pagtiyaw na inagay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na barakallahu lak wa baraka alayk wa jama'a bay amo ini pag dua ang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ng mga ruwa babuti nahinang isab kalangan hinang karani mahir jain diyo kato na bagay na memorize mo yan na kagi so amo ini dan maas na makaagad na kumalang na biya. Na amoy iniinig ang mga sundat, insyaAllah ta'ala, mangindua kita. Naramit ka din sabihin doon tiyak mo, katuan na mangindua na sabi sila. Na sabati katuan, Jack, na apon inaama tuod. Amo na. Ya Allah. Diya totoo din kuwan niya. Dihili tuod, barakat, in paghula-ula sin mga anak ko ini, dihili sila kasambuhan sin pamarana. Amuin lang ta. Biya daw ni masabot tahi kalamod taron misan nung tabukol lamod ha mauto. Pasal masabot tayong pagduwa. Biya sin mga tao may magkawapat. Amin bihan. Na bang yaon pa amuhon tuod in manghindua amin miya tayon. Amin asukampung niya kata. Amin masuok kaniya. Amin nagpakita hawak to yon sin manasa sila. Bang sila man sa hamiyatay, na kahinapusan na waktu yaon, ipakita nila na inlasan nila, amin manghindua sila, lumamod sila magsambayang, sarta manghindua sila, sampay hitangis nila, pa ini, Tuhan Rabbul Alamin, inamuin, biya mga lasa nila to, hawang mayan, ando kaylo, bang aundo sayad to, ampun, Allah Ta'ala indusa nila, indusa sinmiyatay ito. Amuin hitangis nila pa, Tuhan Rabbul Alamin pangayoon. Nampayan, in kaya kunit doon ha, na amo pa kaylo in kwan, in inaminti matangkis. Yan daw lang ninda pa imam, di ba kami nilong ni makakuha ni nagsushort pan sa kami ini, madwihan. Nalong singko, na mga tadyong biha. Narilong ni tadyong Imam la ilaha illallah. So kung siya magsasambahayang daw na. Amo na yan. Ninya to lang tawis sa problema. Ninya problema sa binilikat. Na, kialamod na mo yung mga yan, pasal na sa buting pagdua, in mapatut dumo awi. Masuok patao. Kiyukog dan si Parkalaya. Sigo na lang tama, maid na rin di hadun niya. Iban, iyang pasumod papaghula-hula, in labi mang hindua, amin dua. Yaon, amo na inini. Nalatod na katon pa magkakampungan masuok na iwan sin kabakayan. So sa kahadya sa pagtiyaon na mangindua rin sa pagkakala. Pangayuan dua bago tiyaon. Nabihan, hindi mga saraya. Naray nga mga adab lang ta, kaya lamod pa rin doon haon, long niya. Bangsaw pa, mamagsuok na yung magtiyaon. Hapag suok nila yadto, na yung mga yaon hihinduan kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pag amin biya long niya pagbatal. Naman rin yung majaturi ka to tanyo mga kataw-tay manguran. Pag imam pa kayo din maghindo madtuha. So ya ambit hadjab ya. Ambiton naman to lang ni mamatal na ito na iambit na sin imam madtuha. Na wala itong pahinduan sin kwan. Paakaron naman to. In pagbatal ito long niya doon ini ano tato in kwan niya in Allahumma inni as'aluka khairaha may mga dua yaon Allahumma inni as'aluka khairaha sa dakatuan ibutang in nasir hindi tok ni atau diha mo nung bulan ni na apa siya ng Hindu apa Allah Ta'ala
In concentration niya, patuhan na bulalang. Ipa mo yung katuan, amon pangantinusog na. Pangantinusog na. Ati niya, Kung niya pa imam. tumag na, so mamatal na siya. Sumatal na siya. Uus niya ito muna hinangon na, ampas siya, niya. Correct. Ang sinaparkaras hindwa na sila ito katuan. Why na labon sinakuha? Na, in mga ini, hambok din sa mga bangsa Arab, kublaan siya sin hambok waktu pagtiaon sin dendi lang niya. May taadlaw. Lang ko may ta. Dito lang niya kamo, wala magtiaon adlaw. Domin pagtiyaw katuan na. In walima, doon day sa. Dito ho larab Oo, kuwan niya. Lang ko may tayo ito. Naubos lang niya magkawin na. In magwalima mo na yung mga kuwan doon. Durok katantaan. Na yung duwalaw na sumod na pabilik. Sabab magbatal na. Magbatal na sila. Oo. Magbatal na bihat. Nabihatin ni inkuan nila rito. Oo. Bukod lang niya. Kaya dito hula na mo kuwan. Ini adlaw. Doon ka rin. Doon lang niya. So, ang ito isang katuan ay Nabihatin sa bimdeng ang mga tradisyon nila. Biya mga nahinang sa pasupaya, ipagbatalya, doon naman kunti. Na, wayron na. Uwas sin ijawal kabon, uwas panginduahan, sumod na sila pala si Pili, kamundora sila. Mamatal na yung usog po. Mamatal na yung Bento kari. Na, inya to abot biat. Abot biat. Taga panghati. Samping kita ini na, minsan yung nabibiat mo rin, hindi daka. Hindi, no. Even katuan, bin mga ijawal kabuli na mikyan, kamamuhan, magkagawa kita mo, mga winbihan kari. Yan pagka maghindu, amon usog, magbiyanin pa rin pala. Na ang waktu na roon man, magpasang pagbalik-balikan mo magkatumang ka upang Basta yung pagtayma, alam mo, di makauno. Di makatayma, amon imyan lang na tiyayma ko na, inni ka niya pawaran ko, na gupuhon na sila Amo na. Na Nabihat ito yung kwan niya. So, in mga yaon, long ta, dahil nga mga yadto, amin pagbatal, amo to dito yung basahon sini ni amin pangantin usog. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alay. Wa a'udhu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alay. Artinya in siya pangayon niya pa Allah Ta'ala, ya Allah, ini pangayon ko kayo mo. In karayawan sin baba ini, in dayaw niya, karayawan niya iban sin dayaw niya, pangayon ko kayo mo, ya Allah. Bihan. Na pag-uwas ito, ya Allah, magpatili sin kangian sin babae ni ban singi makawa din doon kaniya ini so inya to katantan ini nagkukuan naguno ba ini naglalawan in mangi iban sin maray kan sa jasin niya to amin karayawan in mangi magpatilibon siya pa amin karayawan daranya ya salta magpatilibon ko sabi ka kangian nararanya dito ka hati niya impagyanon jabal amin biya bahagi dihil sinallahu ta'ala rin mga pangajatan niya papanjarikan niya biya nabihad to na inya to habok din sa mga ambok sampurna law ta in kahalan niya at niya nagaayad sila rin ha amin wayron pa na kapag hambok sampay sila tumagna na maginisuok in sila law ta nangangayo pa Allah ta'ala supaya sa ini di sila makahinang sinamoy ini kasaan, di sila makasuok pa amoy in pagdina, magtubihan, kahalian nila yung katantan. Bihad to naman kaayad sin manghindo katutan niyo supaya ini katukbalan kita niyo sin rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na yung piyasampay sin pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na manjadi mga doon nakita niyo na ahay ni tumuptub insyaallah ini pagbalik ito kanapan na mo na isa in parkala na to ini ayaw na to kalupahan asubon kita no sin Allah Ta'ala simpangaso paay na tadhabo harap niyo na yan pakain na subayin sambong sin kita niyo katantan ya Allah harap na mo maun kay mo sabab na in kami ini biasa in siya kay mo Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ikaw rain pagtag-ipunan namo, ikaw rain pangangayuan namo, sin hahajaton namo sin katan pagkarajaan namo. Ya Allah. Iba hindi na mo na hidayati kami parano kunto. Namo ito mga katawtay manguran, ilin ko pa ini iwan ko, Sheikh Alim Nading, sarta na siya ni maghatam sin pangadyan na to.
Alhamdulillah mga palangko na kami Islam, ito na miyagutin waktu singgitan yung sa belong ta biyayaon. Insyaallah subhanahu wa ta'ala bang mayan in katan sin de ang kawaitan na muhay doon. Kiyawa na mo ring sin aga ma Islam, ding kaparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, damikyan ning sunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ding mga adab iban sunnat tungod pagtiyaon, ininikatan bukon ilang tabiat mga ring sana yaalok na mo katuan in lang tabiya mga kitab amo hindi dawag kilkatan in kakahinang lang tatungod amo in adam ang pagtiyaon amo in siyara sin aga ma Islam amo yan to'y mapututato simuran iban upihan sarta imparkala among kabiyasahan nato habukon na mapatot upihan at habukon na lamod din Pangindo sin aga amo yan din aniban nato sarta tinggalan na to na iban ayon ni pagpusaka ta kaanakan law ta mo inha huling jaman katuan ina do kata sabna muna ini law ta ato lang kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So insyaallah subhanahu ahad balik lang kami kabusan pa umur insyaallah subhanahu wa ta'ala sin tuwa rabbul alamin. Continue na to rin modo sing katong tungod ini kada makapinan sa bitan yung pamalang talambang hikarwa katuan insyaallah. So amayat to ito muna mga panahon na kami Islam. Ayaw tayo maon sin mga dimurungog bating kami lang tabi mga nangatak ato nang mudyo-mudyo ang mga kakahinan sing kaiwan wala na kamo bukon ang mga mudyo-mudyo ato mga ngatak kami magpasampay hadya sing kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala way maksud sing kami lang ta manggura-gura iwan damikyan di sab kami mawayaan mo in lang ta kangian atay ta oring kapon niyo sa winaga ma Islam nang Hindu sing pagkasilasa nang Hindu sin pagsumadya amin di magbuklak kasila sa nangangan Muslim patuhan rabbul alamin. So yung kita niyo katan lang ta mag Allah subhanahu wa ta'ala bilang kasi man sa kanyo damikyan lang ta in kami magpatumtum bukod hadya kamo mismo ginwawaran namo patumtuman namo iwan sin ahli namo damikyan lang ta in kakampo asyan masuk marayo ini nikatan lang ta sakop sin Pangindo sin aga ma Islam mamuin lang ta magbuwa di rin ini dengan mga taufik lang tatyaril ka mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. So ta'ala mga tulong hakam Islam pagbakan mo ito magbalik berasin waktu ini ahad balik ito insyaAllah ta'ala continue na mo in maudusin kami sa bento mamain na kami hadapan na sila sa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala.